susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Amen. Good morning po sa bawat isa. Ito pong muli ang tinig ng pag-asa sa ating morning devotion. Amen. Kamusta po kayong lahat sa mga nasa kanilang tahanan? Nawa po kayo ay nasa mabuting kalagayan. At muli, samahan niyo po ako na tayo po yung muli magbubulay-bulay ng kanyang salita sa umagang ito. Amen. So bago po tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, Lord, salamat sa umagang ito na muli kami ay makakakain ng iyong salita
at muli ang aming espiritu ay mapapalakas sa pamamagitan ng iyong salita, O God. Salamat, Lord, at dalangin ko, buksan mo po ang puso ng bawat isang nakikinig at sila po'y pagpalain mo sa iyong mga salitang aming mapag-aaralan sa umagang ito. Salamat ng marami. Sa iyo po namin tinitiwala ang umagang ito. We praise you, O God. We honor you in the name of Jesus. Amen. So muli po, magandang umaga sa bawat isa. At tayo po yung mag-aaral ng kanyang salita. At ang tema po natin ngayon is Call to Preach, Not to Quit. Hindi po ba? Yan po yung tema natin sa buong buwan. At ang buong tema po natin sa buong taon, ano po yun? Do not stop, do not quit, move forward. Itong 2021. Amen? So tayo po ay dumako sa ating pag-aaralan. Basahin po natin sa ating Biblia sa Kawikaan 18 verse 21. Ang buhay at kamatayan kamatayan ay sa dila nakasalalay. Makikinabang ng bunga nito, ang dito ay nagmamahal. Amen? So sa makatuwid po, buhay daw at kamatayan ay nakasalalay sa ating mga dila o sa iyong salita. At ang title po ng ating pag-aaralan ngayong umaga is, ang pamagat nito ay, We are the carrier of life and light. Tayo yung tagapagdala ng buhay at ng ilaw. Kaya, nung tanggapin natin si Kristo Jesus, di ba? Si Kristo, nung nasa lupa, siya ang buhay. Di ba? Kaya nga, ang sabi niya sa John 14:6, di ba? I am the way, the truth, and the life. Di ba? Siya yung buhay. Kaya ang title natin ngayon, We are the carrier of life and light. Amen? At ang sabi niya pa sa John 8:12, muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, ako ang ilaw ng sanlibutan, ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman. Yan po yung dalawang verse na kung saan pinapatunayan na si Kristo ang buhay, si Kristo ang ilaw. Pero ang tanong, nasa nang muli si Kristo? Wala na sa lupa. Di ba? Ikaw na po yun. Yung tinatawag nilang, sinasabi niya, we are called to preach, not to quit. Ikaw na yung ilaw, tayo na yung ilaw, tayo na yung buhay na sanlibutang ito. Kaya, we are the carrier of life and light. Amen? Tuloy po tayo. Ano ang katangian ni Jesus habang siya ay nasa lupa? Diba? Pag-usapan po natin yung katangian ni Jesus. Diba? Nung siya ay nasa lupa, kinuha ko pa rin po sa tema nating do not stop, do not quit, move forward, di ba? Yun pa rin po ang kinuha ko. Dahil ito pong taon na ito, yan po ang tema natin. At dito po si Kristo, nung nasa lupa, hindi po siya tumigil mag-preach. Ano yung pinipreach niya? Yung buhay, di ba? Yung liwanag. Saan? Sa mga taong walang buhay, di ba? Kahit buhay, pero walang kabuhay-buhay. Pero nagkakaroon ng buhay ang tao kapag tinanggap nila si Kristo. Diba? Yun yung pinipreach ni Kristo. At ano pa, yung mga taong nadidiliman. Diba? Katulad natin. Tayo, ang buhay natin dati, madilim na madilim. Lumalakad tayo sa kadiliman. Pero nang ma-encounter natin, dinanggap natin si Kristo sa ating buhay, sa ating puso, sa ating isipan, nagkaroon ng liwanag. Kaya nga, we are the carrier of life and light. Amen? Parang katulad po nito. Ito pong aking baunan, di ba? Imagine niyo, ikaw ito. Yung loob nito, tubig, di ba? Kapag uminom ka nito, siyempre may impasa ng iyong uhaw. Ganun din, imagine mo ikaw ito. Ang laman mo is life and light. Ang sino mang makakainom sa'yo, di ba? Magkakaroon ng buhay. Di ba? Magkakaroon ng liwanag. Di ba? Kasi nga, carrier tayo ng buhay at ng liwanag. At yan po yung katangian ni Kristo habang siya ay nasa lupa. Ano po? Una, tatlong bagay po ito. Jesus never stopped, di ba? Si Kristo, habang nasa lupa, hindi po siya sumuko. Di ba? Kahit anong hirap ang kanyang naranasan, kahit anong pagsubok ang kanyang dinanas, kahit maraming tumutuya sa kanya, kahit maraming mga basher siya, huminto ba siya? Hindi siya huminto. Bakit? Kasi nga, yung daladala niya is buhay. Maraming tao, walang kabuhay-buhay. Bagamat buhay, pero walang kabuhay-buhay yung kanilang buhay. Kasi nga, ang pupuntahan talaga ng tao kapag wala si Kristo sa kanyang puso, tinanggap niya bilang Panginoon tagapagligtas, ang sabi sa Romans, di ba, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So, kailangan ng tao ma-encounter si Jesus, di ba?
para magkaroon din sila ng buhay. May transfer, di ba? Yung buhay at liwanag sa kanyang buhay. At nang hindi na sila lumakad sa dilim. At ang kanilang buhay ay magkaroon ng buhay na kabuhay-buhay. Amen? Habang si Kristo po ay nasa lupa, hindi po siya sumuko. Di ba? Maging tayo rin po dapat. Kasi remember po, yung ating napag-aralan, kung naalala niyo po yung aking shiner, di ba? Tayo ay bagong nilalang na sa 2 Corinthians, di ba? Ang sino mang nakipag-isa na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na ang kanyang dating pagkatao, siya ay bago na, di ba? Remember kapatid, hindi na tayo ang nabubuhay sa ating sarili. Si Jesus na, di ba? At ang dala-dala natin, buhay at liwanag. Kaya nga nung si Kristo ay nasa lupa, di ba? Hindi siya sumuko. Anong ginawa ni Kristo? Magpahayag ng buhay. Dahil maraming tao walang buhay. Ipakita ang liwanag na taglay-taglay ni Kristo. Hindi po siya sumuko, di ba? Ang tema natin ngayon, never stop. Ganon din po sana sa ating buhay. Sa mundong ito, napasama na ng pasama, wala nang magandang balita, puro kasamaan na lang, puro katiwalian na lang. Pero ang ating Panginoong Jesucristo, hindi siya sumuko. Nag-preach siya na nag-preach, di ba? Inihayag niya nang inihayag ang katotohanan kung paano magkaroon ng ganap na buhay, kung paano magkaroon ng tamang liwanag, di ba? Nang hindi namamatay, na hindi napupundi, di ba? Parang gantong bumbilya, yung mga nakikita niyo pong ilaw, yan po, may kapasidad yan, napupundi yan, may hangganan yan. Pero yung daladalang ni Kristong liwanag, yan po ay walang hanggan, di ba? Yan po eternal na atin bit ngayon, di ba? Paglabas mo diyan, na ikaw ay nagliliwanag sa maraming tao. Kaya nga, call to preach not to quit, no? No, ang ilaw na ating daladala, ang ilaw na ating taglay-taglay, kailanman ay hindi napupundi. Kailanman ay hindi nalalobat. Kailanman ay walang hangganan. Bakit? Si Kristo ang liwanag ng ating buhay. Kaya nga nung si Kristo, hindi tumigil. Never stop. Punta ron, punta rito. Para maliwanagan ang mga taong nadidiliman. Marami pong tao ngayon nadidiliman pa. Bulag pa sa katotohanan. Alam naman po natin yan. Di po ba? Maraming tao ngayon nabubuhay sa kadiliman. Maraming tao ngayon, di ba, ang kanilang buhay ay walang kabuhay-buhay bagamat sila'y buhay. Nagkakaroon lang ng kabuhay-buhay ang tao kapag natanggap nga po si Kristo Jesus na ating tagapagligtas. Amen? Kaya nga, yung katangian ni Kristo, habang siya'y nasa lupa, siya ay hindi sumuko, di ba? At ngayon po, ang katangian na ni Kristo ay nasa atin na kung saan hindi ka dapat sumuko, di ba? Sa mga problema, sa mga pagsubok, sa mga trials, sa mga nararanasin nating hirap, di ba? Sa ating mga kapatid na kung saan iniinis tayo, di ba? Na kung saan ang ating pananampalataya dapat ay kailanman hindi dapat sumusuko. Amen? Dahil meron tayo, ang daladala natin ay hindi basta-basta. Di ba? Ang bit natin ay liwanag. Ang bit natin ay buhay. Na kung saan, kapag lumabas ka dyan, ikaw ang nagbibigay ng buhay. Ang Diyos ang nagbibigay ng buhay sa pamamagitan ng ating buhay. Amen? Kaya nga, ulitin ko po, we are the carrier of light and light. Amen? Na ang ating buhay ay dapat maging kaaya-aya sa maraming tao. Why Jesus never stopped to preach until now? Di ba? Di ba? Bakit si Kristo hindi sumusuko sa pag-preach ng salita ng Diyos hanggang ngayon sa pamamagitan ng ating buhay? Bakit? Kasi mahal niya ikaw at ako. Mahal niya ang maraming tao. Binibigyan niya ng pag-asa ang tao. Ayaw ng Diyos na mapahamak ang maraming tao. Ayaw na mapahamak ng Diyos ikaw at ako. Kaya nga hanggang ngayon, si Kristo hindi tumitigil sa pag-preach ng gospel. Di ba? Hindi tumitigil si Kristo sa paggamit sa iyo at sa paggamit sa akin na bilang isang carrier ng liwanag, ng pag-asa, na kung saan ng buhay, na kung saan ang ating buhay ay dapat maging ganap, ang ating buhay ay dapat maging kaaya-aya, maging kapaki-pakinabang. Dahil si Kristo, nung nasa lupa, tandaan natin, hindi po siya sumuko. Amen? Di ba? Sa ating buhay din po, wala pong sukuan. Sabihin mo po sa iyong sarili, hindi ko pala kailangan sumuko. Yeah? Sabihin mo po sa sarili mo yan, na hindi dapat tayo sumusuko. Amen? Bakit si Jesus hindi sumusuko sa pag-preach ng gospel hanggang ngayon? Dahil mahal niya ang mga tao. Yan, mahal na mahal niya ang maraming tao. Di ba? John 3:16, for God so loved the world, that He gave His only begotten Son. Di ba? Na ang sino mang sumampalataya ay hindi na mapapahamak,
kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo at sa pamamagitan ko, sa pamamagitan mo. Ulitin ko, ikaw ang carrier. Ikaw at ako ang carrier ng buhay, ng liwanag sa mundong ito. Amen? Dahil wala naman na si Jesus eh. Umakyat na sa langit, di ba? Umupo na sa kanan ng Diyos, sa trono ng kanan ng Diyos, di ba? Kaya nga, ikaw na ang representative ng Diyos sa buhay. Kaya nga, ano man ang lalabas mo sa ating binasa kanina, death and life are in the power of our tongue. Buhay at kamatayan ay nakasalalay sa iyong mga dila. Kaya nga, sa tuwing mag-preach tayo, sa tuwing magpapayag tayo ng salita ng Diyos, dapat ang lumalabas dyan ay may kabuhay-buhay. Di ba? Huwag mong lalabas dyan ay ang kamatay-matay. Pwede po yun. Di ba? Sabi sa ating binase, buhay at kamatayan ay nakasalalay sa iyong dila. Ang tanong ko, ano yung bit mo ngayon? Di ba? Yan ba ay buhay? O yan ba ay discouragement? Makakapagpatay ng pananampalataya ng iyong kapwa? Yan ba ay makakapagpatay ng pananampalataya ng iyong kapatid, ng iyong sister, ng iyong brother? Dapat maputol po doon. Amen? Dapat tiyakin natin na ang ating bit ay liwanag at pag-asa at buhay na galing sa Diyos. Dahil yun po ang ating binasa kanina. Buhay at kamatayan nakasalalay sa iyong dila. Kaya mag-iingat kayo sa iyong pananalita dahil mga bunga nito ay iyong aanihin. Tama naman po. Aanihin mo kung ano yung lumalabas sa bibig mo. Kapag ikay naglabas ng buhay dyan, aanihin yan. Diba? Maraming tao magkakaroon ng buhay dahil ikaw ay nilabasan ng buhay. Diba? Parang ganito lang po. Example ko po ito. Pag ako po'y pagod na pagod, uhaw na uhaw ako, ang kailangan ko tubig. Di ba? Itong tubig na to para maligamgaman ang aking pagkatao, ang aking buong katawan. Ganon din po, maraming tao nauuhaw. Nauuhaw saan? Sa presensya ng Diyos. Nauuhaw saan? Patay ang kanilang buhay. Kailangan nila makainom. Di ba? Sa pamamagitan ng ng sarili mo at ng sarili ko. Amen? Kaya nga po, sa ating buhay na ito dapat po ay maging kapaki-pakinabang habang tayo nabubuhay katulad ni Kristo. Hindi ka dapat sumuko. Amen? Hindi po tayo dapat sumuko sa kabila ng maraming tao. Ang gobyerno natin, di ba, kung minsan, hinto daw ang mga gawain. Di ba? Pero ang isang tunay na mananampalataya ng Diyos, kailanman hindi siya sumusuko. Di ba? Tandaan po natin, ulitin kong muli, nasasabi ko na to palagi, ng mga apostol, habang sila'y nasa lupa, sila nga po'y papatayin. Di ba? Pero tayo, hindi naman papatayin, nagbabanta lang ang COVID, ang sakit. Pero ang ating Panginoong Jesucristo, ang ating tagapagpagaling. At remember, bit mo ang buhay. Hindi po natin kailangan matakot. Bit mo ang liwanag. Hindi po natin kailangan matakot sa mundong ibabaw na ito. Bakit? Kasi si Kristo nga, ay habang nandito sa lupa, hindi siya natatakot. Di ba? Hindi siya natatakot, di ba? Ang mabuhay ay kay Kristo, ang mamatay ay kapakinabangan, di ba? To live is Christ and to die is gain, di ba? Ganun po dapat ang ating kaisipan at ang ating mindset sa mundong ito. Dahil dito sa mundong ito, pasama na ng pasama ang mundo. Kaya nga, sa ating buhay, mananampalataya, dapat hindi ka sumusuko. Ano man problema mo, ano man pagsubok mo, ano man danasin mo sa mundong ito, huwag kang susuko. Laban lang, di ba? Laban ka lang. Kasama natin ang Diyos. Hindi niya tayo iiwan, di ba? Kasama natin, may kanta, kasama natin ang Diyos. Di ako matatakot. Di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos. Amen? Lagi po natin kasama ang Diyos. Bakit? Kasi tinanggap natin si Kristo sa buhay natin. Amen? At si Kristo ay hindi sumuko dahil mahal niya ang mga tao. Gusto niya na magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Yan po yung gusto ni Kristo sa buhay natin. Di ba? Anong sabi sa Jeremiah 29:11? Anong sabi diyan? Sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa iyo. Mga planong hindi nyo pa ikasasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Yan po ang plano ng Diyos sa buhay mo at sa buhay ko. Di ba? Nung tanggapin mo si Kristo sa buhay ko, sa buhay mo at sa buhay ko. Amen? May plano na ang Diyos sa buhay mo. Di ba? Basta, pagbutihin mo lang ang pagbitbit ng buhay. Pagbutihin lang natin ang pagbitbit ng liwanag. Di ba? Huwag nating hayaang mamatay ito. Dahil pinapatay ito ng dyablo. Pilit niyang gustong pundihin. Di ba? Pilit niyang gustong walain ang ating liwanag.
pilit niyang gustong patayin ang ating bit-bit na buhay. Pero praise the Lord, kapatid. Nung tanggapin mo si Kristo sa buhay at sa puso mo, nasa atin na ang Espiritu ni Kristo na kailanman hindi ka susuko. Kailanman hindi ka ayaw. Bakit? Kasama natin ng Diyos. Ang sabi sa Hebreo 13:5, di ba? I will never leave you nor forsake you, di ba? Hindi kita iiwan. Hindi kita pabayaan. Alam niyo po ba? Tayo lang kung minsan umiiwan sa Diyos eh. Totoo po yun. Minsan iniiwan natin ng Diyos, di ba? Sa kabila ng problema, minsan pagsagana ka na, di ba? Nakakalimutan na natin ng Diyos, di ba? Tao lang po ang umiiwan sa Diyos. Pero ang Diyos, kailanman, hindi kanya iniwan. Hindi niya tayo pinabayaan. Palagi ka pa rin nakakahinga. Andiyan pa rin ang pagpapala sa iyo ng Diyos. Palagi pa rin niyang iniingatan ng ating pamilya, di ba? Palagi pa rin niya tayong binibigyan ng kalakasan. Palagi pa rin niya tayo binibigyan ng paningin, ng pandama, ng hininga, na kung saan bit pa rin natin, taglay pa rin natin ang pagpapalang na galing sa Diyos na lumika sa ating buhay. Kaya nga, ano ang plano ng Diyos sa ating buhay? Bakit hindi huminto si Kristo? Kasi may plano siya sa iyo at sa akin. Maganda ang plano ng Diyos sa ating buhay, kapatid. Kung minsan iniisip mo, nagpaplano tayo sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga anak, masigit ang plano ng Diyos sa ating mga mahal sa buhay, sa ating mga anak. Ang kailangan lang pagbutihin natin ang pagbitbit ng liwanag at ng pag-asa at ng buhay sa ating buhay. Kasi po, ikaw po ang tagapagbitbit niyan. Diba? Ipinasa na ni Kristo sa ating buhayan ngayon dito sa lupa. Diba? Tayo na po ang representative ng Diyos sa buhay at sa liwanag. Amen? Tuloy po natin. Ano ang dahilan na Tuloy po natin. Ano yung una? Jesus never stop. Diba? Ano ang dahilan na makakapaghinto sa tao? Yan. Diba? Ano ba ang dahilan? Kung bakit may mga taong humihinto. Ano ba ang dahilan? Kung bakit may mga taong ayaw na magsimba. Ayaw na, di ba? Minsan, dala ng kahirapan o minsan, dala ng pagpapala. Totoo po yan. Alam niyo po ba, si Jesus Christ, inopera ng pagpapala para huminto lang sa kanyang pagpipreach. Upang huminto lang, upang hindi na maipahayag ang liwanag, upang hindi na maipahayag ang buhay. Basahin po natin. Matthew 4, verse 9 to 10. Ang sabi dito, sinabi ng dyablo sa kanya, ibibigay ko sa iyo ang lahat ng ito kung magpapatira pa ka at sasamba sa akin. Di ba? Verse 10, kaya't sumagot si Jesus, lumayas ka, Satanas, sapagkat nasusulat, ang Panginoon mong Diyos ang dapat mong sambahin at siya lamang ang dapat mong paglingkuran. Maging si Kristo po, inoperan ng wealth, ng yaman, para mahinto. Mahinto ang gawain. Mahinto ang pagpipreach, mahinto ang pagbibigay ng buhay, mahinto ang pagbibigay ng liwanag sa mga tao. Diba? Si Kristo mismo, inoperan ng yaman. Maging tayo din po, kapatid. Minsan, inooperan tayo ng dyablo. Diba? Huwag ka nang pumunta dyan, mapapagod ka lang dyan. Diba? Huwag ka nang pumunta dyan, diba? Masasayang lang ang pera mo dyan. Diba? Yan pa ang ino-offer ng Diyos. Minsan, ooperan ka ng Diyos, magandang trabaho. Bibigyan ka ng magandang trabaho, kaya lang, mawawalan ka naman ng oras sa Diyos. Hindi po kalooban ng Diyos yan. Anong sinabi ni Jesus dyan? Lumayas ka, Satanas. Pinapalayas niya yung mga bagay na magiging hadlang upang hindi niya mapahayag ang liwanag, upang hindi niya pahayag ang buhay. Di ba? Sa ating buhay, ang dyablo, yan ang ino-offer. Upang huminto ka na. Upang huminto na tayo sa pag-preach. Pero praise the Lord, mga magulang, mga kapatid, ang ating bishop na naman po ay galing ng Aluminos, nagpuntang Aluminos, hindi humihinto. Kaya, ang ating mga kapatid sa Mindoro, hindi humihinto. Maging dito sa Cavite, di ba? Pumupunta ng kung saan-saan, di ba? Upang ihayag ang liwanag, upang makita ang buhay, upang makita ang liwanag sa ating mga buhay. Yan po ang katangian ni Kristo na dapat nasa iyo at nasa akin. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, tiyakin natin na yung bit mo ay liwanag at buhay. Di ba? Mahirap niyan. Kristiyano ka ng matagal, pero kapag ka may pinupuntahan ka, hindi makita sa iyo yung liwanag. Kaya, hindi makita sa iyo yung buhay. Imbis magkaroon ng buhay, matransferan mo sila ng buhay na sa pamagitan mo, ang natatransfer ay lungkot. Yeah, yun po yung may danger. Ibig sabihin, wala ka kay Kristo. Diba? Hindi si Kristo ang bit mo. Diba? Kaya nga sa ating buhay, tiyakin natin na sa tuwing hahayo ka,
So tuwing pupunta ka roon sa lugar na kung saan pinapahayo ka ng Diyos, di ba? Ang bit-bit-bit mo ay liwanag at buhay. Makikita naman po natin yan. Maraming tao ngayon, di ba? Ang buhay nila, wala ng pag-asa, di ba? Sobrang hirap na ng buhay. Pero pag may encounter nila, si Kristo, sa pamamagitan mo, sa pamamagitan ko, magkakaroon sila ng buhay. Maliliwanagan ang kanilang isip na may pag-asa pa pala. Basta magtiwala lang ako sa ating Panginoong Kristo. Amen? Kaya nga po, ano ang dahilan na makakapagpahinto sa tao? Yun nga po, yung yaman. Tested na po yan, kapatid. Sa tuwing ang tao nagkakaroon ng yaman, minsan nakakalimutan na ang Diyos. Amen? Minsan, nakakalimutan na ang paglilingkod sa Panginoon. Ay, busy ako, Bishop. Busy po ako, Pastor eh. Ha? Kasi po may business po akong ganon. May pupuntahan po. Di ba? Yan po ang nagiging dahilan. Pero tandaan natin, si Kristo nung nasa lupa, hindi niya alintana ang yaman. Eh siya ang yaman eh. Kanya lahat yan eh. Di ba? Lahat ng bagay na nakikita ng ating mga mata, galing lahat yan sa pagkalikha ng Diyos. Di ba? Lahat ng mga nakikita ng ating magaganda dyan sa paligid, cellphone, sasakyan, bahay, lahat yan sa Diyos galing eh. Di ba? Kaya nga, tinanggihan ni Kristo. Eh alam ni Kristo, ano sabi ni Kristo? Lumayas ka, Satanas. Di ba? Ganon din sa buhay natin. Pag alam mo na kung minsan sa iyong buhay, minsan natataliwas na ang paglilingkod mo sa Diyos, mas nabibigyan mo na ng importansya ang mga bagay sa mundo, kapatid, magtaka ka na, gumamit ka na ng salitang, lumayas ka, Satanas. Katulad ni Jesus Christ, di ba? Palayasin mo talaga yung magiging hadlang na kung saan ang iyong paglilingkod ay mawawala, di ba? Na kung saan ang iyong ilaw ay mamatay, na kung saan ang buhay na bit mo ay mawawala, di ba? Yan po yung mga nagiging dahilan. At ang pangalawa po, ano? Jesus never quit, di ba? Kinuha ko pa rin po yung tema. Ulitin ko po, nitong taon natin na to, 2021, do not stop, do not quit. Ito po yung pangalawa. Do not quit. Di ba? Ang tao, ang isang mananampalataya ng Diyos, di ba? Diyan lang naman ang dahilan. Minsan sumusuko. Minsan nagkukwit na, ayoko na. Ha? Bakit sumusuko? Minsan kay brother. Minsan kay sister. Di ba? Minsan nagkakamagaan sila ng kanilang ego. Di ba? Di ba? Si Kristo, mga magulang, mga kapatid, hindi po siya sumuko. Kahit meron siyang kasama na, sino? Si Pedro, di ba? Sabi ni Pedro, dadaan muna sila sa bangkay ko. Di ba? Para hindi ka mamatay, di ba? Si Pedro. Pero ang ginawa ni Pedro, itinatuwa si Kristo. Nagalit ba si Kristo? Hindi po siya nagalit. He never quit. Nagpatuloy pa rin siya. Kinondem niya ba si Pedro? Hindi. Di ba? Dahil si Kristo, alam niya yung goal niya. Di ba? Alam niya yung task niya sa mundong ibabaw, na kung saan hindi dapat siya sumuko. Minsan sa atin, kay brother, kay sister, magkamali lang si sister sa'yo, di ba? Hindi ka lang napagbigyan, ayaw mo na kung minsan umatin. Minsan galit ka na, di ba? Minsan sa ating buhay, kung minsan, ating mga pastor, akala mo pinaparinggan ka, kaya sumusuko ka na. Tandaan po natin, ang Panginoon, alam niya kung ano ang pangangailangan mo sa tuwing aatin ka sa church. Huwag mong isiping palaging pinariringgan ka. Ganyan ang ugali lang minsan eh. Nating mga mananampalataya, kapag may problema ka, kapag may pagsubok ka, pag pumunta ka sa church, makikinig ka nga ng salita ng Diyos eh. Di ba? Dapat, pag nakapakinig ka ng salita ng Diyos ng katotohanan, tanggapin mo. Di ba? Dahil ang sabi sa Biblia, if you know the truth will set us free. Di ba? Huwag mong isiping palagi kang pinapakinggan, ayoko na dyan sa church na yan. Ganyan po ang karamihan ngayon. Ganyan po ang mga mananampalataya nga. Pero, ang tunay na tumanggap kay Kristo Jesus, hindi siya sumusuko. Pagkain niya yun eh. Di ba? Yun ang makakapagpalakas sa kanya eh. Yung discouragement, di ba? Yung mga, mayroon sa kanyang mga tumutuya, yung mga may humuhus ka sa kanya, yun yung nakakapagpalakas sa kanya. Katulad kay Kristo. Di ba? Anong nakapagpalakas kay Kristo? Di ba? Yung mga nagsasabi, iyan ba ang Diyos? Kung ikaw ang Diyos, kalagan mo ang sarili mo, maging kami, ay isama mo na rin. Di ba? Sinampal pa nga si Kristo eh, tinadyakan pa nga si Kristo. Pero yun yung naging dahilan para magpatuloy si Kristo sa layuning ipinapagawa sa kanya ng Diyos. Amen? Ganon din po sa buhay natin. Hindi po dapat kailangan na tayo isumuko.
di ba? Na mag-quit, di ba? Dapat yung mga discouragement sa buhay, yung mga salitang ating naririnig, dapat yan po ay pagkain natin upang tumaas ang ating pananampalataya, di ba? Remember kapatid, yung tinanggap mo si Kristo, kasama na pong dadanasin mo yan. Di ba? Si Kristo nga dumanas na mismo ng ganyan di ba? Huwag mong isipin, kapag ikay naging Kristiyano, para ka nang nasa bed of roses. Hindi po gano'n ang Kristiyano. Mas lalo nga pong lalaki ang iyong mga mata. Mas lalo mo nga pong makikita ang mga problema. Bakit? Dahil makikita mo ang Diyos na kung saan tutulong sa lahat ng mga iyan na ating dinadanas. Amen? Kung ikaw po kapatid ay gusto mo nang sumuko, huwag ka pong sumuko. Kung naiisip mo ng maraming problema dinadanas ka, kapatid, nandiyan ang Diyos. Di ba? Nandiyan ang ating Panginoon, na kung saan palalakasin ka niya, di ba? Na kung saan bibigyan ka niya ng kapayapaan, di ba? Lumapit tayo sa kanya. Sabi niya, Matthew 11:28, lumapit kayo sa akin, lubang nahihirapan, nabibigatan sa inyong pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Kung ikaw gusto mo nang sumuko, kapatid, ulitin ko, huwag kang sumuko. Nandiyan ang Diyos. Malayo na ang iyong nilakbay. Babalik ka pa ba? Di ba? Huwag ka na pong bumalik. Sa buhay na kung saan mahirap. Sa buhay na kung saan papuntang impyerno. Di ba? Antahakin natin yung buhay na walang hanggan na kung saan si Kristo lang ang meron. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, huwag ka pong sumuko. Dahil marami pa po tayong dadanasin sa mundong ito. Amen? Dahil ang plano ng Diyos sa'yo ay maganda. Amen? Kaya nga po, ang sabi dito sa pangalawa, Jesus never quit. Walang sukuan. Sabi mo sa sarili mo, o kung may katabi ka man dyan, sabi mo, huwag kang sumuko. Di ba? Walang sukuan sa pananampalataya. Di ba? Ang sabi sa Biblia, ang magtatagumpay ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang sabi po dyan sa Santiago 1:12, mapalad ang mga taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok, sapagkat tatanggap siya ng putong o korona ng buhay na walang hanggan, nakaloob ng Diyos. Di ba? At kung ikaw may problema, sabi pa rin sa Santiago, mag-alala kayo kapag dumadanas kayo ng iba't ibang klase ng pagsubok. Dahil nakapagpataas iyan ng antas ng pananampalataya. Amen. So, ang ilagay mo lang sa isipan mo, tataas ang antas ng iyong pananampalataya kapag ikaw ay may problema at pagsubok. Dahil dito sa mundong ito, punong-puno ng pagsubok, punong-puno ng trials, punong-puno ng testing, punong-puno na kung saan hahatakin ka ng dyablo upang ikay mababa, upang inyong bit-bit na liwanag ay mawala sa iyong katauhan. Ang bit-bit mo na pag-asa, ang bit-bit mo na buhay ay mawala, kapatid. Pero kapatid, hawakan mo yan. Panghawakan mo yan. Di ba? Na kung saan, huwag mong ipaagaw yan. Dahil ang dyablo gustong agawin yan. Di ba? Ang sabi sa John 10:10, ang kaaway pumarito para pumatay, magwasak, manira. Gusto ng Diyos wasakin. Di ba? Yung buhay na bit-bit mo, nakaloob ng Diyos. Kasi, matatransfer mo kasi sa iba yan Paglabas mo dyan, matatransfer mo sa mga walang buhay yan. Yung liwanag mo na dala-dala, gustong basagin ng dyablo. Kasi bakit? Ayaw niya makatransfer ka. Ayaw niya na makahikayat ka. Ng mga taong walang liwanag. Ng mga taong nadidiliman. Di ba? Yan ang gusto ng dyablo. Kaya nga, huwag kang mag-quit, kapatid. Labanan mo. Sabi ni Jesus lumayas ka, Satanas. Palayasin mo, di ba? Araw-araw, di ba? Dahil ang dyablo, palagi siyang nakabantay. Palagi po siyang nakabantay sa iyo, di ba? Huwag mong isiping pag nakay-Chris ka, mananampalataya ka na, free ka na. Sa dyablo, hindi. Nakabantay po siya. Binabantayan niya yung salita mo. Kung buhay ba talaga lumalabas diyan, di ba? Ang sabi sa ating binasa kanina, Proverbs 18:21, death and life are in the power of our tongue. Binabantayan ng dyablo kung buhay ba ang lalabas sa bibig mo. Pero kung hindi buhay, yari ka dyan. Di ba? Yun ang gaganapin ng dyablo. Di ba? Yun ang itatransfer ng dyablo. Kapag Kristiyano ka na, pero hindi buhay lumalabas sa bibig mo, puro kamatayan, puro discouragement, yun ang gagawa nun, yung dyablo. Yun ang tutupad nun. Kasi lumalabas sa bibig mo At anong mangyayari? Imbis na magkaroon ng buhay, yung mga salita mo, hindi nagkakaroon ng buhay. Nadi-discourage tuloy yung mga tao sa preaching mo. Di ba? Tandaan natin, ang tema natin ngayong buwan, call to preach, not to quit. Tinawag ka ng Diyos mag-preach. Anong ipipreach mo? Ang i-preach natin, yung buhay. Yung liwanag. Amen? Tuloy po tayo. Why Jesus never quit?
Bakit si Kristo hindi sumuko? Ayaw ng Diyos na mahirapan ka sa impyerno. Ayaw ng Diyos na mahirapan na maraming tao sa impyerno. Bakit si Kristo hindi humihinto sa pag-preach sa katayuan ng ating buhay, sa pamamagitan ng ating buhay? Hanggang ngayon, nag-preach pa rin si Kristo sa buhay natin. Sa ating buhay. Di ba? Hanggang ngayon, hindi sumusuko si Kristo. Para hindi mapahamak ang maraming tao. Ang sabi sa Romans 6:23, di ba? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Maraming tao gumagawa ng kasalanan. At ang punta nila, saan Ang punta po nila impyerno. Ayaw ng Diyos na maraming tao mapunta sa impyerno. Kaya nga sa katayuan ng ating buhay, gusto ng Diyos na maraming maligtas, na maraming taong makarinig ng liwanag, maraming taong makarinig ng buhay sa pamamagitan ng ating buhay. Amen po ba? Kaya kung iniisip mo kapatid, na ang buhay mo ay walang kapakinabang nung tanggapin mo si Kristo, hindi. Ang buhay mo ay pakinabang kapatid. Bakit? Si Kristo ay nasa iyo at nasa akin. Di ba? Ang bit mo ay buhay at liwanag. Kaya maraming tao ang napapahamak dahil hindi mo ginagampanan yung daladala mong buhay, yung daladala mong liwanag, pagliwanagin mo sa iyong mga nakakasalimuhang tao. Amen? Hindi porkit sasabi mo, hindi naman ako pastor, hindi naman ako tinawag mag-preach ng salita ng Diyos. Hindi, kapatid. Once na tinanggap mo si Kristo, kapatid, ikaw ang carrier ng liwanag at ng buhay. Kaya sa tuwing ikay lalabas, sa tuwing ikay hahayo, kapatid, na ipadadama mo ang liwanag na bit mo, ang buhay na bit mo. Dahil yung buhay mo pa lang is isang buhay ng patotoo na sa kanilang buhay. Na dati ang buhay natin, manginginom, sugalero, adik ka, di ba? Nung tinanggap mo si Kristo, nagkaroon ng buhay, na-transform ka, nagkaroon ng tunay na buhay sa buhay mo, sa buhay ko. Kaya nga, nung si Kristo ay nasa lupa, hindi siya sumuko. Amen? Bakit si Kristo hindi sumuko? Para sa tao. Para sa maraming tao. Di ba? At sino na ang gagamitin ni Kristo? Ikaw na po at ako yun. Di ba? Ikaw na po at ako yun. Sa katangian ng iyong buhay ngayon. Di ba? Hindi naman nabababa si Kristo. Bababa siya sa second coming na. Bababa siya sa second coming na. At sa pagbaba niya, masasabi mo ba sa Panginoon, Lord, yung buhay na bit ko ay maraming buhay na nakinabang. Maraming buhay na nabago. Di ba? Maraming taong mga manadiliman na nagkaroon ng liwanag sa kanilang buhay. Di ba? Masasabi mo pa kaya yon kapag kakapiling mo na si Kristo? Kaya nga po, dapat itong Jesus never quit nasa iyo. Nasa akin at nasa iyo. Hindi ka dapat po sumuko. Dahil ang kaaway, ang gusto lang niya, pasukuin ka. Pasukuin tayo sa mundong ito. Paayawin tayo sa mundong ito. Ulitin ko, ang layo na nilakbay mo, susuko ka pa. Di ba? Ang layo na ng tinakbo mo, aayaw ka pa. Di ba? Wala pong ayawan, mga kapatid. Ba? At wala pong alisan. Amen? Wala pong sukuan. Kung saan ka tinawag, diyan ka gagamitin ng Diyos. Kung sa Jesus believed that ka tinawag, diyan ka gagamitin ng Diyos. Kung meron mga kapatid nang iinis sa'yo, hayaan mo sila. Di ba? Hayaan mo silang manginis sa'yo. Gawin mong pagkain yan. Gawin mo kasaan, motivation sa sarili mo yan, na magpatuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Dahil dito sa mundong to, gagamitin kuminsan ng Diablo yung mga mahal mo sa buhay, yung mga kapatid mo sa pananampalataya, upang mates kung talaga bang meron kang natutunan. Amen? Yan po, yung pangalawa, Jesus never quit. Amen? Ang sabi po sa ang Diyos ay inayos na ang ating gampanin. Di ba? Si Kristo, mas naunang nabuhay sa atin, di ba? Dito sa lupa. At si Kristo, pinako sa krus, ginampanan niya na, inayos niya na yung ating gampanin. Di ba? Anong gagawin na lang natin? Gagampanan na lang natin na merong kapanatagan, nang merong katatagan, na merong lakas ng loob. Ano po ang sabi sa Efeso? Efeso 2:10. Ang sabi diyan, sapagkat tayo nilalang ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus
upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti. Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin nung una pa man. See? Di ba? Tayo'y nilalang ng Diyos. Di ba? Tinawag ni Kristo, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang ano daw, iukol natin ang ating sarili, di ba? Sa paggawa ng mamabuti. Iyan ang layuning pinili ng Diyos para sa atin nung una pa man. Di ba? Una pa man. Di ba? Alam na pala ng Diyos, ginagampanan na lang natin ito. Kapatid. Ya? Yung buhay na dala-dala mo, gampanin na lang yan. Ba? Ipahayag mo na lang si Kristo through your life. Kahit, ulitin ko po, kahit hindi ka pastor, sa pamamagitan ng buhay mo, di ba? Magagampanan mo ang kalooban ng Diyos. Di ba? Maibabahagi mo ang liwanag. Maibabahagi mo ang buhay. Amen! Ang sabi po dito, tayo ang nagbinipisyo sa ginawa ni Jesus. Totoo po yun. Sa lahat ng ginawa ni Kristo, siya'y nahirapan sa krus, sinuntok, tinadyakan, sinampal, hinagupit ng latigo, kinurunahan ng tinik, minura, tinuya, lahat yun ginawa ni Kristo. Ano? Sinong nakinabang nun? Ikaw at ako. May buhay na walang hanggan tayo. Amen? Lahat po ng ginawa ni Kristo, sa hindi niya pagsuko, sa hindi niya paghinto, lahat po yun ang nakinabang. Ikaw po yun at ako. Kapatid, ang gagawin mo na lang mananampalataya ka na lang kay Kristo. Gagawin mo na lang yung kalooban ni Kristo. Ginampanan ni Kristo yun eh. At kung akala mo, nahihirapan ka, hindi kapatid. Pinaparanas ng Diyos kung minsan yan para malaman mong merong Diyos na kasama mo, na maggagabay sa'yo, na kung saan magbibigay sa atin ng pag-asa, magbibigay sa atin ng kaliwanagan sa ating mga gampanin. Di ba? Magbibigay sa atin ng kapayapaan sa lahat ng ating ginagawa. Gagampanan na lang natin. Amen? At tayo po ang nagbinipisyo sa lahat ng ginawa ni Kristo nung siya'y nahirapan sa krus ng Kalbaryo. Amen? At sa tuwing manghihina ka kapatid, sa tuwing gusto mo nang sumuko, sa tuwing gusto mo nang umayaw, alalahanin mo po yung ginawa ni Kristo para lumakas ka. Yan po yung ginagawa ko sa aking buhay. Sa tuwing akong manghihina, sa tuwing gusto ko nang umayaw, sa tuwing marami akong nakikita sa aking paligid, sa tuwing marami akong narinig, inaalala ko yung ginawa ni Kristo. Marami si Kristong narinig na mura. Marami si Kristong narinig na kung saan tuya. Hindi niya alintana. Anong ginawa niya? Nakapokus siya sa kanyang goal. Nakapokus siya sa kanyang layunin. Di ba? At kung ikaw sumusuko ka na, marami kang naririnig kay brother, marami kang naririnig kay sister, marami kang problema, marami kang pagsubok sa buhay. Kapatid, alalahanin mo si Kristo. Lahat yun narinig niya. Lahat yun dinanas niya. Ha? Lahat yun naranasan niya. Sumuko ba siya? Hindi. At si Kristo tinanggap mo, di ba? Kapag tinanggap mo si Kristo, ano man marinig mo, i-ignore mo lang. Gawin mong pagkain. Gawin natin pagkain sa ating pananampalataya para tumaas ang ating faith, di ba? Para tumaas ang ating pananampalataya na kung saan banggain ka man ng banggain, di ba? Hindi ka matitinag, di ba? Marami mang bagyo, marami mang hangin ang dumana sa'yo. Ang mararasan mo, hindi ka matutumba. Bakit? Kasama natin ang Diyos. Amen? The author and the finisher of our faith. Si Kristo lang po yun. Di ba? Kaya nga po ako, gustong-gusto ko si Kristo palagi ang pinapahayag. Bakit? Si Kristo po talaga ang pinaka-ehemplo na kung saan, na hindi siya sumuko, na hindi siya uminto. Di ba? Lahat po ng hirap, dinanas niya bilang isang tao. Di ba? Kaya kung meron man isang magandang example, si Kristo na po yun, wala nang iba. Di ba? Si Kristo kasi ang buhay. Si Kristo kasi ang daan. Si Kristo kasi ang truth. Di ba? Na kung saan dapat malaman ng maraming tao. Maraming tao dyan. Malaman nila kung sino talaga si Kristo. Ano ang ginawa ni Kristo sa kanilang buhay. Amen? Ano ang pagpapagal ni Kristo? Magkaroon lang ang tao ng buhay na walang hanggan. Magkaroon lang ng tao ng assurance of salvation. Magkaroon lang ng tao ng hindi mapunta sa impyerno. Magkaroon lang ng tao ng buhay na walang hanggan, naganap na mararanasan ng tao tunay na nananampalataya kay Kristo Jesus. Amen. Ang pangatlo po, Jesus move forward. Yan po yung tatlo. Kinuha ko pa rin po. Jesus move forward. Nagpatuloy si Kristo. Amen. Bakit si Kristo nagpatuloy? Yan. Jesus know His task. Yan. Katulad po ng sinasabi ko kanina. Alam niya kasi.
yung task niya. Di ba? Alam niya kasi yung gampanin niya. Mahirap pumunta sa isang trabaho na hindi mo alam ang gagawin mo. Tama? Mahirap manghula ng gagawin. Di ba? Parang ganito lang yan. Sa isang kumpanya, mayroong tagapagturo, manager, o ito gawin mo, ito gampanin mo, ito gawin mo. Kumbaga, isinasabi na ng engineer, ng manager kung ano ang dapat gawin ng mga empleyado. Ganon din si Kristo. Doon pa lang sa langit, revelasyon lang, ano pa lang punta sa akin na, doon pa lang sa langit, bago bumaba si Jesus Christ, alam niya na yung task niya. Amen? Nag-uusap na sila doon sa langit. Ng God the Father, Son, and Holy Spirit. Ganto ang gampanin mo sa lupa. Kaya hindi po siya sumuko. Ganon din sa buhay natin ngayon. Dapat, alam mo, yung task mo. Jesus know His task. Yeah? Kapag hindi mo alam ang task mo sa iyong ministry na ginagalawan, di ba? Sa pananampalatayang iyong tinatayuan, pag di mo alam yan, mawiwindang ka. Paano mo malalaman ang task mo? Sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Di ba? Sa pamamagitan ng truth. Sa pamamagitan ng naghahayag ng salita ng Diyos. Sa pamamagitan ng ating bishop na inilagay niya sa ating buhay na kung saan magiging tagapaggabay natin sa mundong ito. Di ba? Alamin po natin yung task natin. Di ba? Bakit maraming sumusuko? Di ba? Kasi ang kanilang isipan lumilipad. Ching! Gantong gagawin ko yan sa church niya. Gantong gagawin ko ganon. Di ba? Pupunta ako dyan. Gusto kong ma-please si ganto. Di ba? Hindi niya alam. Pero kung ikaw, alam mo yung task mo, na si Kristo ang daan, na ang katotohanan ng buhay, hindi ka mawiwindang. Hindi ka ayaw, hindi ka susuko, gagampanan mo ang iyong gampanin. Kaya nga sabi ni Jesus, di ba, sa John 4:34, my meat is to do the will of God. Yan, di ba? Sinabi sa kanila ni Jesus, 34, ang pagkain ko'y ang tuparin, ang kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang ipinapagawa niya sa akin. Di ba? Ano daw ang kalooban ng Diyos, ni Kristo? Yung nasa puso niya, ang tapusin ang ipinapagawa daw sa Kanya. Ganon din sa Diyos. Ganon din sa buhay natin. Meron tayong task na kailangan tapusin. Na ang ating buhay dapat ay kapaki-pakinabang. Di ba? Sino ba ang nagsugo sa atin? Si Bishop ba? Hindi. Ang Diyos. Di ba? Kapag alam mo ang Diyos nagsugo sa iyo, hindi ka hihinto. Kapag kaminsan, pag ang kaisipan ng isang tao, ang nagsugo sa akin, si ganito lang eh. Si Bishop lang eh. Si brother lang eh. Si sister lang eh. Pag nagkamali sa iyo si sister, yung sugo sa iyo ni Chris, si sister, hindi mo gagampanin. Bakit? Tao nagsugo sa iyo eh. Nagkamali yung nagsugo sa iyo eh. Kaya, minsan, may mga taong umaayaw. Pero pag alam mo, ang nagsugo sa iyo, ang nagbigay sa iyo ng gampanin ay ang Diyos. Di ba? Si Jesus, na may hawak-hawak na truth, na may hawak-hawak na way, na buhay, hindi ka ayaw. Kasi alam mo, truth yun eh. Diba? Katotohanan palagi ang gusto ni Kristo sa buhay mo at sa buhay ko. Kaya, huwag kang aayaw, huwag kang susuko. Di ba? Sa ating buhay, kapatid, yun po yung tatlo. Na kung saan binigay sa akin ng Diyos. Na do not stop, do not quit, move forward. Tuloy po tayo. Ano naman ang katangian ng preacher ni Jesus Christ? Yan, diba? Si Kristo, umakyat sa langit, di ba? At tayo, tinanggap natin si Kristo, ano naman yung katangian sa iyo ni Kristo na dapat nasa atin? Ito po yun. Una, 5 bagay lang po ito. Dapat marunong kang makinig. Yeah? Huwag mong isiping palaging magaling ka. Alam niyo po ba kapatid, sa paglilingkod sa Panginoon, hubarin mo yung pagiging doktor mo. Hubarin mo yung pagiging engineer mo. Hubarin mo yung pagiging manager mo. Sa harapan ng Diyos, pantay-pantay tayo. Pag nasa labas ka sa mata, gamitin mo yan. Knowledge pang mundo yan eh. Pero sa Panginoon, kung sasabihin mong doktor ako, kung sasabihin mong lawyer ako, kung sasabihin mong engineer ako, kung sasabihin mong mayaman ako, kapatid, hindi gusto ng Diyos yan. Dapat marunong kang makinig. Huwag mong isiping magaling ka na. Di ba? Dahil ang sabi sa Biblia, di ba? Ang karunungan ng tao ay kamangmangan lamang sa Diyos. Di ba? Ang tunay na karunungan ay yung nanggagaling sa Diyos. Amen? Kaya nga, ang tunay na preacher ng Diyos,
marunong makinig. Isinasantabi niya yung kanyang knowledge na galing sa mundo. Di ba? Pero, kapag bit mo yan, di ba, at nakikinig ka sa salita ng Diyos, lalo na sa preacher dito, di ba, pag may tumayo, hindi naman doktor yan hindi naman engineer yan di ba? Construction boy lang yan ba't ako makikinig yan? Engineer ako. Mayaman ako, di ba? Lawyer ako, ba't ako makikinig yan? Yun po yung kabaloktutan ng taong hindi nakikinig. Yun po yung baloktot na pang-unawa na kung saan ini-insist niya na magaling siya. Kaya hindi siya magamit ng Diyos. Kaya kapag may problema at pagsubok, ginamit si sister, umaayaw na. Di ba? Ang katangian po ng preacher ng Diyos dito sa lupa, inuhubad niya yung kanyang title na pangmundo. Kasi harap siya sa Diyos Yeah? Kasi makikinig siya sa Diyos Pakikinggan niya yung knowledge na galing sa Diyos Hindi po dapat. Amen? Kaya nga, yun po yung una. Ano ang katangian ng preacher ni Jesus sa mundong ito? Una, marunong makinig. Ang sabi po sa Kawikaan 12 verse 1, ang taong may unawa ay tumatanggap ng payo. Di ba? Ngunit ayaw mapaalalahanan ang matigas ang ulo. Maraming tao matigas ang ulo. Yun nga po, katulad ng sinasabi ko, inilalagay kasi nila yung kanilang title. Di ba? Alam niyo po ba, sa pagharap sa Diyos, hindi naman sasabihin ng Diyos yung title mo. Anak, ang ganda nang na-achieve mo, doktor ka. Hindi po yun. Di ba? Hindi po yun ang basehan ng Diyos. Ang basehan ng Diyos, ano? Puso. Di ba? Naalala niyo po, nung inanoin si David bilang isang hari, di ba? Tinignan ni Samuel yung mga kapatid ni David na matitipuno. Ito na siguro ang pinili ng Diyos. Ano sabi ng Diyos? Huwag kang tumingin sa panlabas na anyo. Di ba? Ang tinitignan ng Diyos, yung pusong handang sumunod. Di ba? Yung pusong malinis, yung pusong walang laman, para mapaglagyan ng Diyos ng laman na galing sa langit, na galing sa kanyang wisdom and knowledge. Yun po yun. Una, kailangan marunong kang makinig sa payo ng Diyos. Pangalawa, sa inilagay ng Diyos sa buhay mo. Pangatlo, sa mga taong tumatayo. Di ba? Huwag mong isipin palaging, construction lang yan Huwag mong isipin palaging, wala namang pinag-aralan yan Ba't ako makikinig dyan? Yun po yung baloktot na kaisipan. Di ba? Pero kung alam mo, sa iyong buhay, na kung saan ang ating buhay, ay dapat kapakipakinabang. Pangalawa, sumusunod sa instruction. Di ba? Sa instruction ng Diyos, dapat palagi kang sumusunod. Ang Diyos, may instruction. Di ba? Sa pamagitan ng kanyang ginamit. Sino yon? Ang ating bishop. Ang Diyos nagbibigay ng instruction sa pamagitan ni bishop. Sundin po natin yun, mga magulang, mga kapatid. Dahil kung hindi ka marunong sumunod sa instruction, mapapahamak ka. Gumagawa ka ng sarili mong diskarte. Di ba? Ang isang basketball team, nagtatagumpay sila, sumusunod sila sa coach nila. Diba? Kapag may isang hindi sumunod, pwede silang matalo. Alam niyo po ba, kapatid, sa Jesus Believed Church, tayo isang team. Na kung saan lahat tayo magtatagumpay. Kung saan sinusunod natin yung instruction na galing sa Diyos at galing sa ating bishop na galing din sa Diyos. Amen? Pangalawa, sundin po natin ang instruction ng Diyos sa pamagitan ng Diyos, sa pamagitan ng bishop, sa pamagitan ng leaders na ibinigay sa atin ng Diyos. Amen? Ang sabi po dito sa Samuel, 1 Samuel 15:3, alam na po natin to, kay Saul, di ba? Ang sabi dito, lusubin mo ang mga Amalekites at lipulin silang lahat. Wasakin mo ang lahat nilang ari-arian at huwag magtitira kahit isa. Patayin mo silang lahat, babae at lalaki. Mula sa pinakamata hanggang sa sanggol, patayin mo rin ang kanilang mga baka at tupa, kamelyo. Anong instruction ng Diyos? Patayin ang lahat. Kanino? Kay Saul. Di ba? Kay Haring Saul. Anong ginawa ni Saul? Ang sabi sa 22, sinabi ni Samuel, akala mo ba'y higit na magugustuhan ni Yahweh ang handog at hain kaysa pagsunod sa Kanya? Mas mabuti ang pagsunod kay Yahweh kaysa paghandog at ang pagkikinig ay higit sa haing taba ng tupa. Diba? In-spare niya ng mga tauhan ni Haring Saul, di ba? Yung mga pinakamagaganda, pero ang utos ng Diyos, ang instruction ng Diyos, patayin lahat. Di ba? Ano nangyari sa kanya? Trouble yung dumating kay Haring Saul. Inalis ang pagiging hari. Umalis na rin ang espiritu ng Diyos. Ganoon din sa ating buhay. Ang isang team, nagtatagumpay siya kapag sumusunod sila sa kanilang coach. Nawa po, tayo po yung magtagumpay.
at sa pamamagitan ng ating Diyos, sa pamamagitan ng instruction ay binababa ng ating bishop, tayo po yung magtatagumpay dyan. Basta po sama-sama tayo yung nakikinig, sumusunod sa instruction bilang preacher ng Diyos. Ang pangatlo, tumatayo sa katotohanan. Dapat ang tigdig natin ay katotohanan. Tinanggap natin si Kristo di ba? Ang sabi niya, I am the way, the truth. Dapat yung tindig mo sa iyong nilalakaran is truth. Di ba? Ano yung truth na yon? Life. Ano yung life na yon? Dala-dala mo yun. Di ba? Yung liwanag, dala-dala mo yung kapatid. Amen? Kaya nga po, huwag mong hanapin sa iba ang di mo ginagawa sa iba. Tama? Minsan, tayo ka na tayo sa truth. Pero hindi naman pala makita sa iyo yung truth. Tama? Minsan, yung pamamalakad mo sa iyong ministry, hinahanapan mo sila ng gantong bagay, pero sa iyo, hindi makita yung ganong bagay. Dapat sa iyo muna makita yung katotohanan. Dapat tinatayuan mo yung sinasalita mo. May kasabihan niya, walk your talk. Diba? Tayuan mo kung saan yung sinasabi mo at makita sa iyo yung katotohanan. Amen? At ang pangapat, nag-iingat sa pananalita. Yan. Bilang preacher ng Diyos, dapat maingat ka sa pananalita. Bakit? Ang sabi sa ating binasa kanina, death and life are in the power of our tongue. Buhay po kasi at kamatayan ay nakasalalay sa ating mga dila. Kaya nga, mag-iingat ka sa ating pananalita. Dahil pwedeng lumabas dyan, discouragement. Diba? Pwedeng lumabas dyan, buhay. At tiyakin natin, yung lalabas sa ating mga bibig is life. Buhay na may kabuhay-buhay. Amen? Liwanag, nakaliwa-liwanag. Amen? Kaya nga po, ang panlima, huli na po, nagdadala siya ng sigla at saya. Amen? Yung preacher ni Lord Jesus Christ. Sa tuwing pupunta siya sa kanyang pinupuntahang mga tao, dapat ang bit-bit-bit niya, sigla at saya. Diba? Kung minsan may mga taong nahihirapan na, kapag nakita ka niya, kapag lumabas sa bibig mo yung buhay, nagkakaroon sila ng sigla. Nagkakaroon sila ng saya. Kasi ang bit-bit-bit mo, saya at liwanag at sigla. Amen? Kaya nga po, sa ating buhay, sa ating paghayo, sa ating pagpunta, dapat ang bit-bit mo ay ikaw ay nagdadala ng sigla at saya sa mga taong walang sigla, sa mga taong walang siya. Dapat ikaw po ang nagpapasaya sa kanila sa pamamagitan ng bit mong buhay at liwanag. Amen? Last verse na po mga magulang mga kapatid. Ang sabi sa Hebreo 12:2, ito natin ang ating paningin kay Jesus na siyang pinagmulan ng kabuuhan ng ating pananampalataya. Dahil sa kagalakang naghihintay sa Kanya, hindi niya ikinahiya ang mamatay sa krus at siya ngayon nakaupo sa kanan ng trono ng Diyos. Sabi, ituon natin ang ating paningin kay Kristo, the author and the finisher of our faith. Amen po. Yun po yung ating salita ng Diyos ngayon. Una, ano po yun? Never stop, never quit, move forward. Kung ikaw po ay nahihirapan, kung ikaw po gusto mo nang sumuko, kapatid, tandaan mo, we are the carrier of life and light. Ikaw po ang pinagmumulan, di ba? Bit mo ang liwanag at buhay na galing sa Diyos. Amen? Tayo po yung manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, salamat Panginoon sa iyong salita na tunay nga o Diyos na kami ay bit mo ng iyong liwanag at ng iyong buhay at dalangin ko Panginoon sa aking mga kapatid na mga nangihina, Lord sila po'y palakasin mo at kung mayroon man makakulangan sa kanilang pinansyal Panginoon, Lord ikaw po mag-provide sa kanilang buhay at ng pinansyal na aspeto Panginoon, buksan mo po ang langit at ibuhos mo ang pagpapala sa buhay ng bawat isa. Pagpalain mo ang nasa kanilang tahanan at sila po Panginoon ay ingatan mo at ang kanilang buong pamilya at sa mga kanilang trabaho, Lord, ingatan mo sila, hawakan mo ang kanilang mga kamay, maging ang kanilang mga paa, at anuman ang kanilang tatapakan, na hawakan iisipin. At tunay nga, O Diyos, na ikaw ang siyang maparangalan lamang. Salamat ng marami, O God, sa po namin tinitiwala ang maghapong ito sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Good morning po sa bawat isa, ang Thanksgiving po natin. Tonight, worship, tonight, 7 p.m. po, magkita-kita po tayo at sama-sama po tayo magpuri sa ating Panginoon. God bless po and good morning sa bawat isa. Amen and amen.
akin